size medium. Ibibigay ko na lang to na 280. May konting-konting ano lang dito. Ha? Hindi naman visible, madam. 280, size medium, code linen. Code linen 280. Ano mo na sandali ka? Ay, eto akin tong top na to. 280. Andali lang. Paano ba? Ayun, nakaganyan yun. Baliktad naman kasi. Tulungan mo ko, te. Ito. Yan muna. Natanggal yung mga ano. Pakabit mo nga, Joy. Ito, Joy, pasok mo. Code linen. Linen, go to Madam Gigi. Madam Gigi, yours in linen. 1, 2, 3. 1, 2, 3. SL knitted. Knitted, go to Madam Richelle. 380. Sis Richelle. Ito yung knitted. Yes, 380. Sige. Richelle. Nalagay ko doon yung mga bodysuit. Alam mo na may bodysuit. Kasi kinuha mo muna kasi. Kay Madam Richelle ito. 380. Sis, okay, eto yes. Nag-iisa large si Madam Gigi. Madam Gigi, yours na rin to. Hindi ko pa nalagay yung presyo ko. How much to? Yung alin, 380 yan. 380. Okay, tapos ka na kay Linen, na. tsaka Okay. kay Next one, brand new, ganda, medium. Ayan. Malibu Hills, California, Zara. Small, 380 code. Orange. Code, orange, 380. Code orange. Dami. Orange. Eto akin to eh. Hindi ko naman din nasuot. Benta ko na lang. Sexy to. Pa-halter. Small size. Di ganyan siya sa likod, mga madam. 380 to ha. Pa-code ako, medium size. Pwedeng-pwede ng small po. Pa-code ako dito, halter. Code, halter. Halter, 380 halter. Orange. Orange, go to Madam Gigi. Madam, yours na to. Tapos, knitted. Ay, ang ganda ni Maroon knitted. Grabe. Yung Oh. halter. Knitted maroon. Grabe. Madam, 280 Gigi, code kasi swerte. orange. Pinu 280 ko na lang, madam. Hindi ko na tini 380. Diyan na lang muna, Joy. Okay, maroon to ha. 280 code is swerte. Halter, go to Candice. Sis Candice, yours na to. Ito yan. 380, oo. Sis Candice na lang lagay mo lang isang kanila. Madam, ang payment natin tomorrow ha. Tapos ship ko ng 12.